What's up guys? Andito tayo ngayon sa bahay ng aming katropang si Lods. Yes sir. At may ginugupit na kami ditong kakaibang nilalang. Ayun guys oh. Gibbs 2.2. Tigaw yung mukha oh. Di malaman kung anong creatures eh. Yung guys, pero yung mukha ko kahit bungis, still the same pa rin. Miss ko naman muna, tulad mo dito. Kasama natin dito si Melwan. Kasama yung ating vintage T9. Nasa Shopee na po yan, pwede na po kayo mag-order. At sala sa vintage T9, ang dami nagugupit. Ang dami na papakitan. Ayun siya guys, si... Isisend ko na to sa jowa niyang Muslim. Ito na po yung pangalawang biktima. At makikipangatlo na po ako pero handa na po ako sa lahat ng mangyayari. And guys, andito kami ngayon sa rooftop. Ay di, taas lang to guys. Ito siya guys. Malalaglag ako sa iyo. Ito ang vintage T9. Papapugiin po nito yung lahat ng pangit. Taas na yung tweet ng Ito po siya. I-search nyo na po ito sa Shopee, Lazada. Basta sa online guys, mabibili nyo to. Dito hindi medyo. Vintage T9. Mabibili nyo na yan guys. Baliktad lang yung camera natin. Igaganon pa yan. Titrim pa yan. Ayan guys, vintage T9. Goods na goods to guys para sa mga marunong magupit dyan. Magupit ng unggoy. Ayun nga, no? Hindi nga bantay, boy. At ituturo ko kayo guys sa aming tahanan. Ayun na guys, gugupitin na yung tenga. Ako, inugupit pa ni Lods. Joke lang yun. Zero pala dito, no? Zeroin na natin to. Ayun guys, Ayaw mo nga maniwala kasi. ayun guys, pinagtripan na siya. At dito yung mga kasama natin. Amsim. Ayun guys, gupit na gupit yan guys. Ang pangit. Kanina gustong gusto, ngayon iiyak na. Kanina, kumakain pa lang si Romel. Mel, punta na tayo dun Mel. Nagigitara Mel, punta na tayo dun Mel. Ngayon Mel, nakasimangot na siya Mel. Ano boy? Pag gusto mo kasi dapat, kung gagawin mo, dapat panatag ka na. Alam mo na yung mangyayari. Kasi, yan yung tuloy. Di ba? Ang expect mo, popogi ka. Hindi ka naman pogi. Nakita mo. Iba yung expectation mo eh. Pogi yung buhok, hindi yung mukha, boy. Mahirap pagpatubo ng poging mukha. Huwag nyo nang bawasan sa taas. Tingnan mo yung mukha ko. Kahit kanto lang yan. Likod lang, Lods. Antik yan, ha? Hindi, okay na yung sa taas tayo. Hindi sa likod. Kung kayo migrim, nahirap ka na rin tisin. Hindi ito. Ang kapal nga dyan, no? Ayun, no? Poke siya guys. Poknut na yan. Poke nuts. Yes sir. Eh, pogi pa rin naman siya guys, kaso di nalata. Eh sir. Nakuha mo pa magpapogi. Bukas na nga, hiwalayin ka na ng Muslim. Parang gumamit ng bao. Yan guys, balik na lang tayo sa panibago nating part 2. Bye bye. Ay, nandiyan na pala kayo guys. So, babalik na naman tayo. Sige na. Di pa rin bantay. Na guys. Ayun na, pumangit na siya lalo. Dahil yan sa vintage T9. Mag-order na kayo sa Shopee, Lazada. Lahat yan nasa online. Pupogi ka, ang pangit sa pangit. Yes sir, isumatsalap sa atin lahat Mura lang yan. po yan, mura. Yes sir. Sa halagang 200 nyo, may vintage T9 na kayo at popogi pa kayo. Yes, sir. Patingnan mo ng texture niya. Ito po yung texture niya para po siyang vape na ilaw. Ayan guys. Kulit pa kasi. Oh, Galit na, tutok tapos, na kanya. Tutok mo na, itutok nagkakalit natin siya. sa kanya, oh. Tutok. Tutok na tutok ka na, ah. Miso. Guys, babay na guys. Pa-subscribe na ng channel, tapos papalo ng ating page. Yun lang. Goods na goods to. Camera ko. Dahil game mo rin. So what's up guys, nandito po ngayon nga si Polo. Yes, sir. So yung ginagawa po namin ngayon is pinaglalaroan po namin si Polo. Gamit ang, anong tawag dyan? Sabi ko ay, Ang gamit ng Hindi na mabawasan, di ba? Vintage T8. Ito po yung kagandahan ng Vintage T9. Popogi ka nun. Popogi po ka dito. Tapos yung measurement. Tapos po yung pinaka-measurement po nung hindi mo lang ako ang method din gagawin. pinaka-measurement po nung linya ng buhok. Ayan o. Tapos hindi pantay. Ganyan ang ganyan ang Ayan ang vintage T9. ganyan po yung gamit ng Shopee. ganyan po gamit ng vintage Shopee na po T9. yung lahat. Pwede po mag-order. yung pogi po ay yung pangit na. Hindi naka-record daw.